Let us pray. May you receive this sacrament of the Lord our God, bring us health of body and soul, as we confess your eternal Holy Trinity and undivided unity through Christ our Lord. Amen. Naupo tayo sa mga announcements ba? So pagkatapos po ng banal na misa, yung mga rooming duties, pwede nang pumunta doon sa likod habang pinipipir po itong harapan. Okay. Pagkatapos po ng ating mga coronation, tuning of success, ay ituloy natin ang procession. Sana hindi umulan. Sayang naman yung mga ayos ninyo. Okay. Basta kayo na tayo. The Lord be with you. And with your spirit. And may you Almighty God, along with your reflection of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our celebration is ended. Go, and may the prayers of Christ wherever you go. Thanks be to God.
Short story. Ano nagasayang sa inyo karta dyan? Diretso lang. Nabitin na ba? Wala lang ng picture. Ha? Wala lang ng picture. Hindi, dumami si ka. Ciao. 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 Wala kayo. Ano to eh? Santa Cruz. Saan? Ganun. Teka. Nay! Nay! Ngiti-ngiti. Ngiti. Actually, yung ano sa labas ko, medyo na po kayo feel ko na po. Ibababa na po ito. Yes, babakan na lang po. Alalay. Reyna Elena. Grabe, yung driver lang yung dito. Eh, asin naman. Ito yung ginagamit nila for Ito.